Senator Gordon yung nag-i-issue ng concern dun sa frequent appointment ng mga retired military officers and policemen, even some NGOs na parang nami-militarize na yung Duterte government? Well, my take is, sabi ko kanina, let's give it to the President. He has the prerogative to appoint presidential appointees, no? Para panghimasukan pa natin yun, parang lampas na tayo sa border natin, no? Sa dapat saklaw ng ating mandate, no? as legislators. After all, at the end of the day, siya yung responsible pagka nag-fall short sa expectation or sa accomplishment yung inappoint niyang retired military or retired police, sa kanya rin babalandra yun And pagka may shortcomings, siya rin naman ang masisisi, di ba? So, kung sabihin naman ngayon ng mga retired military officers, there's too many lawyers. But ang dami-daming lawyers sa gobyerno, baka pwedeng bawasan man yung lawyers. Di ba gagalit naman yung mga abogado rin o magre-react din. The point is, they are presidential appointees and they are all the responsibility of the president. Di ba? Kung yun ang gusto ng presidente, ibayan natin sa kanya yon. Pwede naman yung palitan kung sa tingin niya, nandun ang comfort level niya So, ang attitude ko is huwag na natin panghimasukan.